kadyam, pasensya na gyud mo sa wala na ako ka-upload og mga video. Eh likan sa kuwang dahil na desasya. Itong pag-vlog na ako sa mutya, imbes madto kong dapitan, wala na ako kadto kay ako man ang naipit man sa motor. Haluyan po sa Ginoo mga kadyam na akong motor wala damage. Ako walang tiil na damage. Yung mo biyahe na ito mga kadyam mo ka ng kuan, dandong ang dalan. Dito jod. Huwag pananghid. Dito salom. Liki mga kadyam mo, dakong tawag ka kadyam mo. Liki siya. Karon pa jud ko naka-vlog mga kadyam. Yang what? Ang ko ka kuan na kanaog silong. Nagpundol ako sa taas. Kaya kung tinan ko sakit man kay tunog.